Ayan si dalawang kasama kong magaganda. Magandang batukan. Ngayon lang kami nakapag-banding na tatlo. Ayan pa, nagsasadlang video yun. Natuloy din. Natuloy kami mag-banding. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف Hi! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nandito kami ngayon sa KFC. Treat niya. Treat ni Raisa. Libre nilang dalawa. Treat niya yun. Ako lang ang wala. Ito ang susunod na maglakad sa hikaw niyang bago. Oh! Sana all may bagong hitaw. Binibidyo mo naman. Hindi, pinicturean ko. Sige, isa pa. Magtabi kayong dalawa. Harap ka, Johangan, ah. Kanin. Sige na, bilis. Sige, 1, 2, 3. Kanin, pigpang natin tatlo. Lunoy, panawin mo doon. Dito, oh, dito. Dito mo patayin. Dito. Papatayuin ko dito. Dito nga. Sakto. Isang araw meron mong ganun. Ewan na. Walang pila. Ayan si dalawang kasama kong magaganda. Magandang batukan. Ngayon lang kami nakapag-banding na tatlo. Ayan pa, nagsasadlang video yun. Natuloy din. Natuloy kami mag-banding. Banding sa huli. Banding kami dahil ang tagal namin. Buti pa dito pwede kumain tayo dito. Sa McDo hindi pwede. Hindi doon. Hindi pwede kumain kami doon yamin, hindi pwede. Bakit? Sa isang lamisa, isang tao lang. Hindi pwede. Ay, mag-asawa mo. Ah, siya. Siya.